So yun na mga WhatsApp, ako nagbabalik nga na naman. Ngayong gabi na to mga WhatsApp, meron tayong i-unbox. Ito, yung item nato na nakuha natin kanina. And sa tinagal-tagal nga mga WhatsApp, dumating na rin. Almost 1 week ata ako naghintay para lang dumating tong item na to. And alam nyo na kung ano yung item na to, nakalagay dyan sa title. So bago yan mga WhatsApp, bago natin i-unbox tong nandito, gusto ko lang magpasalamat nga pala kay Sir Mark ng Lakbay Tibay sa pagpapadala sa akin ng mga item na to. Ito, ayan, papakita ko sa inyo. Ito yung picture. Yan. So, maraming salamat Sir Mark kasi pinadadalan nyo ako ng rider's kit tapos yung gift certificate na worth 2,000 na pwede mong ibili sa SM Department Store. Mga ka-WhatsApp, gusto ko lang i-invite kayo na mag-join sa group namin. Ito yung Lakbay Tibay. Kapag pag mag-join kayo, meron lang kayong konting sasagutan doon. Tapos, yun, pwede na namin kayo i-accept. Isa nga pala ako doon sa mga admin sa Lakbay Tibay na yan. So, yun, maraming salamat Sir Mark sa pagpapadala ng mga binigay nyo sa akin na to. Sana hindi kayo magsawa. Alright. So, ngayon mga WhatsApp, i-unbox muna natin tong item na to. Let's go! So, yun na mga WhatsApp, ngayon i-unbox na natin to. Itong binili natin kanina. Let's go! So, unahin natin to mga WhatsApp. So, ang nilalaman niya is, ito yung pinaka-heat guard ng pipe na binili natin. Tapos, may mga kasama siyang sticker. Ayan. Shoutout TTMRC Racing, tsaka ito WF baka naman. Tapos ito yung emblem niya, yung pinaka-emblem ng pipe natin. Alright, ayos, quality. Tapos ito yung mga ito yung mga nut. Ito yung mga nut na kasama para sa heat guard. Tapos ito yung spring, dalawa. And mamaya, papakita ko sa inyo kung paano ikabit to. Alright. Tapos, ito naman yung pinaka-elbow. So, itong WF pipe na to mga WhatsApp, ito yung pang version 1. Nga pala, binili ko nga pala to kay Boss Dax, dyan sa may Talavera. Maraming salamat, Boss. Ilalagay ko yung Facebook niya. Ayan. Ayan, nakikita niyo yung Facebook niya ngayon. Sa mga gusto mag-wholesale, pwede kayong kumuha sa kanya ng mga parts ng ESMP tsaka WF. So yun, ito yung pinaka-elbow niya. Sabi sa akin ni Boss Dax, wala pa daw labas na pang version 2 na AEROX tsaka NMAX. So pang version 1 pa lang to. Ito yung pinaka-elbow niya. Alright. And then, punta naman tayo sa pinaka-tambucho, pinaka-muffler. So, nabuksan ko na to kanina. Binali ko lang sa box para kunyari unboxing talaga. So ayan, balot na balot siya ng bubble wrap. Dalawa yan. So ang binili nga pala nating pipe mga WhatsApp is yung black lang. Kasi okay na to, mas gusto ko kasi yung black eh. Galing na rin ako sa stainless na WF version 1. Kaya ito, trinego naman to ngayong WF version 2 na black. So ayan, may takip pa yung pinaka-tip niya. Ayan yung pinaka-tip ng mga WhatsApp. Parang lang. Ang palatandaan ko sa version 1 tsaka version 2, ang alam ko yung version 1 is walang lubog na ganito sa may ibabaw. Yung version 2, ayan, lubog to. Lubog yung ibabaw. So ayan, ito yung pinaka tambucho niya mga WhatsApp. Ito yung WF version 2 ng AEROX natin. Ikakabit natin to mga WhatsApp. Alright. And sana maganda yung performance. And nga pala mga WhatsApp, ang palatandaan din kung version 2 ba yung yung pipe nyo, ito. Hindi ko alam kung makikita sa camera yan. Yan, tagos yung liwanag. Nakikita nyo mga WhatsApp? Tagos yung liwanag niya hanggang dun sa may dulo. Yan daw ang palatandaan kapag version 2 yung pipe na binibili niyo. So yan. So yun ang mga WhatsApp ngayon. Try naman natin ikabit. Let's go! So ngayon mga WhatsApp, una natin ikakabit itong elbow. Let's go! So, yan, ikakabit muna natin. At tinagal-tagal, ito na yun. Ang problema ko dito mga WhatsApp, kung paano ikakabit yung spring. So, ang size ng nut niya is 12mm. Sa ilalim. Alright, so yan, nakakabit na mga WhatsApp yung elbow. Yan, hanggang sa ilalim. Nakakabit na. So, ang susunod natin ngayon,
is yung pinaka tambucho. Alright. Ngayon naman mga WhatsApp, kakabit na natin to. Itong pinaka tambucho niya. Let's go! Ngayon lang ako magkakabit niya ito eh. Kung may mali Yun. Swak na swak. Alright. Nakikita nyo mga WhatsApp na napakarami ng motor natin. So, sabi ko kapag nikabit ko nitong tambucho, ipapakarwas ko. Tatry ko naman magpakarwas. So yun na mga WhatsApp, naikabit na natin. Naikabit na natin yung pipe natin. Ayan. Tapos, yan. Naitugma na natin dito. Nakabit na natin sila. Kulang na lang yung pinaka-spring. So yun, nakakabit ko na yun. So yun na mga WhatsApp, ngayon, isa sound check natin ngayon. So hindi ko pa nga nakakabit yung yung pinaka-spring niya, tsaka yung heat guard. Mamaya ako nakakabit kapag tapos ng vlog na to. So ngayon, papadya rin natin. Tingnan natin kung ano tunog. Ayan. So, yan palang mga WhatsApp yung tunog niya ngayon. Kasi bago pa eh. Try natin bombahin. Medyo mabas lang siya sa version 1. So, yon. Yun yung pipe natin mga WhatsApp. Mamaya ako na ikakabit yung spring. Kasi meron pinakabit yan eh. Wala akong pangkabit. Hanap pa ako ng pangkabit. Tsaka yung heat guard. Ito, napakarami ng motor natin. Neps. Napakatagal kong hindi napaandar yan. 1 week mahigit. Alright. So, yan. Kasama ko yung pakapinsang ko. Alright. So yun na mga ka-WhatsApp, dito ko natatapusin tong vlog na to. And gusto ko lang magpasalamat sa kinulang ko kanina ng pipe, sa pinagbilang ko ng pipe kanina kay Boss Doc. And after 1 week, yun, makakuha tayo ng pipe. And nga pala mga ka-WhatsApp, hindi ko pa nakakabit yung heat guard. Ito pa, tsaka yung spring. Mamaya ako nakakabit pag lamig kasi mainit pa yung pipe natin. So far, maganda naman yung performance niya. Tinesting ko kanina sa highway. And yun, gusto ko lang din magpasalamat sa mga sumusuporta sa WhatsApp. And nga pala mga ka-WhatsApp, join kayo sa group namin sa Lakbay Tibay. I-search nyo lang sa Facebook. Ito yung Facebook page namin. Ilalagay ko dito sa screen. Ayan. Welcome na welcome kayo dyan. Join na kayo. So yun na mga WhatsApp, like, share, subscribe. Bye-bye. Peace! Alright.